Hi guys, so tuloy tayo dun sa tutorial natin dito sa ManyChat. So ang pag-aaralan naman natin ngayon ay kung ano yung nasa dashboard nitong ManyChat. So ito yung tools na gagamitin natin sa ManyChat. Itong mga nasa sidebar na to. So unahin natin itong dashboard. Nandito lahat ng statistics. Kaka-create ko lang nitong chatbot sample page. Ginagamit to para makapag-collect ng data. Mostly sa mga users na nakasubscribe dito sa chatbot natin. So kung ilan yung mga nakasubscribe, yung mga data, pwede kang mag-follow up messages, pwede kang mag-follow up emails. Mas ma-appreciate ng mga business owners na may mga business page itong ManyChat. Dahil maraming functions, maraming pwedeng gawin, maraming customization dito. So umpisa na natin yung mga tools natin dito sa sidebar. So pag-aralan natin isa-isa. Itong mga sequence, mga events, at yung mga data nandito lang sa dashboard. Dito naman sa audience, so pag kinlik natin tong audience, makikita natin lahat ng nakasubscribe dito sa chatbot natin. So sa ngayon, wala pa nakasubscribe. Kapag meron ng mga nagchat-chat, lahat na nakasubscribe, makikita mo yan dito. Magkakaroon ng mahabang listahan dyan. So dito naman tayo sa growth tools. Dito sa growth tools, nandito lahat ng ilalagay mo sa website mo. Pwede mo ilagay sa website mo to. So example natin, itong example bar. Kapag ka nag-login ka sa ManyChat at kinabit mo yung page mo dito, kung saan na ito lumalabas, mga default to, mga default presets. So itong example bar, click natin. So makikita mo magkakaroon ng parang bar dito sa itaas. Bigla na lang yung lalabas dun sa blog site mo o yung website mo. So next na growth tool, itong example pop-up, bigla na lang nag-pop up. So ganyan yung pwede mo ilagay sa website mo. Next, example landing page. So yan, here's your widget headline. Click here to change it. Pwede ka ring gumawa ng landing page dito sa ManyChat. So yan yung growth tools. Yung pwede mong ilagay sa website mo para maka-capture ka ng mga potential subscribers dito sa chatbot natin. So dito naman tayo sa live chat. So makikita nyo para siyang messenger. Yung messenger, lahat ng messages na makukuha mo dito sa ManyChat, lahat yan lalabas dito. So sa ngayon wala pa siyang laman kasi wala pa nagme-message dun sa chatbot natin. So mamaya papakita natin kung paano nagkakalaman ng message yan, kung paano nagkaka-message at kung paano yung flow niya. Next, dito naman tayo sa broadcasting. Dito sa ManyChat, meron tayong broadcast flows. So, halimbawa, new broadcast. Mabo-broadcast yung kung ano man message yung nilagay mo dito sa messenger, sa SMS, sa email, or sa multiple channels. So, halimbawa, nag-send ka ng parang GM o group message. So, lahat ng subscriber dito sa messenger, mare-receive nila yung mail. Halimbawa, good morning, you want to buy this product, ganyan. Mapupunta yan sa messenger at masisend sa lahat ng subscriber ng ManyChat mo. So dito, pro version to. So meron pong pro version itong ManyChat. So kapag binili mo yung pro version nila, ma-avail mo yung ibang mga functions, ma-unlock mo yung ibang functions nila. So sa ngayon, dun muna tayo sa mga basics. Dito tayo sa paid messages. So broadcasting, may paid messages din. So yung paid messages nito ay kailangan mo ng Facebook ads. So nagpe-pay ka via Facebook para makakuha ng paid messages. Next, automation. So yung automation, ito yung pinaka-puso o yung pinaka-sentro nitong ManyChat. So ito yung pinakamahalaga, itong automation. Tatalakayin natin yan mamaya. Pero itong automation, itong flows, keywords, sequences, rules, dito talaga nagkakaroon ng difference pagdating sa ManyChat dahil dito mo sineset yung conversation, yung pag-uusap ng client at ng bot at kung paano mag-i-interact yung bot dun sa client. So pag-aaralan natin yan mamaya, itong automation. So sa next video, gagawa tayo ng mga sample automation. So next, dito lang tayo sa ads. So dito pwede kang mag-create ng ads. So Facebook ads dito mismo sa ManyChat. So try natin, create your first ad. Meron tayong gusto nyong mag-add sa Messenger,
pero hindi na kayo pupunta ng Messenger at hindi na kayo pupunta dun sa business account nyo, pwede kayo mag-create ng ad dito, add account selected, select ad campaign, select ad set, create ad. So pwede kayo mag-create ng ad para dun sa ManyChat bot nyo. Messaging ads to o messenger campaign ads para pumasok yung mga customers dito sa ManyChat bot natin at makipag-interact dun sa chatbot. So next naman itong settings. So meron lang tayo mga interesting na ipapakita dito sa settings. Pero itong settings na to, ito lang yung mga settings na konting kinakalikot lang dito sa ManyChat. So example natin, itong general. So meron siyang greeting text. This text is shown to users before they start an interaction with your bot. So kung gusto nyong meron makita sila, halimbawa hi, hello, tapos name, pwede mong ilagay dun sa greeting text. Pwede mo i-clone to sa ibang page, pwede mo i-clone sa kahit ilang page yung bot na ginawa mo. So yan, keyboard input, yung mga basic settings, basic general settings itong ManyChat. Kahit saan naman meron mga basic settings. So tingin lang kayo sa cellphone nyo, meron kayong mga settings. So ganun lang din yon, mga kinakalikot. So pwede nyo tong kalikutin kung meron kayong ManyChat. Pwede nyo kalikutin tong mga to. Malilit na changes lang o malilit na mga ticks dito sa ManyChat. Growth tools, ayan. Notification. So ito rin yung mga in-explain ko kanina. Mga settings nila yan. So ito yung mga nakikita kong powerful dito. So meron tayong payments. So pwede kang mag-connect ng PayPal account or Stripe account dito. So pwede kang mag-pay via ManyChat. Dito naman tayo sa integrations. So maraming integrations ang pwedeng i-integrate dito sa ManyChat. So meron tayong Google Sheets. Pwede kang mag-connect ng Google Sheets dito sa ManyChat. So halimbawa meron kang data na gustong i-collect, pwede mo i-connect dito sa Google Sheet at i-aayos niya, i-arrange niya yung data sa Google Sheets. At nakasave na siya doon, hindi na siya mabubura. Next, kung may Shopify website ka, enter mo lang dito yung domain. Magkakaroon na siya ng integration dun sa mga add to cart. Pwede mo silang i-follow up kung nag-add to cart sila dun sa Shopify website mo. Follow up mo sila. Halimbawa, hindi sila tumuloy dun sa checkout process. So, pwede mo silang kulitin at pabalikin ulit dun sa shop mo para tumuloy sila dun sa checkout nila. So marami pa yung integration. Active Campaign, MailChimp, HubSpot, ConvertKit. So explore nyo yan. Sobrang daming opportunity dito sa function na to ng ManyChat. So yun lang naman yung gusto ko ipakita, yung mga highlight ng settings ng ManyChat. So dito naman tayo sa templates. So dito sa templates, nandito lahat ng templated na mga flow. So, halimbawa gusto mo ng Shopify product review or collect feedback from customers. So halimbawa, magko-collect ka lang ng mga kung 5-star ba o 4-star ba yung product mo. So halimbawa, ito yung ManyChat template. Collect feedback from your customers. Collect feedback. Itong template na to, nagko-collect lang siya ng feedback from the customers. Wala ka nang ilalagay na kahit ano dyan. Nagko-collect lang siya ng feedback. Ito lang yung template niya. Kapag nilagay mo to at in-integrate mo dun sa page mo, kusa nang tatakbo yung bot, kusa nang makikipag-usap yung bot, at naka-preset na siya, naka-default na siya, hindi mo na siya gagalawin, kusa na siya nagme-message. Pero ito, i-customize mo pa rin yan. So, templated lang yan, pero mga templates, kino-customize yan. At kung may mga problema ka dito sa ManyChat, pwede mong i-click tong help. Yan. Matutulungan ka ng mga customer service dito sa ManyChat. So, yun muna para sa video na to. So, see you sa next video.